everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Lorna Hermosillia. For today's recipe ay gagawa po tayo ng hot pot, but Filipino style. So mga mahilig pa sa shabu-shabu dyan, gagawa po tayo ng shabu-shabu. So come on, samahan niyo po akong magluto. In a deep cooking pot, maglagay po tayo ng 8 to 10 cups of water at pakuluin po natin ito. Yan. So while waiting po, nakumulo ang ating tubig, mag-prepare na po tayo ng isang bunch ng ating Chinese pechay. At kakailanganin din po natin ng isang piraso po ng sibuyas. Slice lang po natin ito. At syempre po, yung ating seafood. We have here 1 pack ng ating special shabu-shabu. So you can buy this one po sa SM or sa palengke, meron din po. Tapos sa Pure Gold, dahil sa Pure Gold po ito binili. Tapos meron din po tayo dito ang crab stick. So alisin lang po natin ang kanyang pinakabalot. Tapos cut lang po natin into 3, para po maging bite size lang po siya. So again, we have here our shabu-shabu, yung ating seafood meats. Tapos isang piraso po ng ating sibuyas, ang ating crab sticks, at ang ating Chinese pechay. Yan. Tapos meron din po tayo, syempre yung ating 100 grams ng ating pong sotanghon. At saka po, 2 sachet of 60 grams chicken and corn soup. So now, ibuhos na po natin yung ating 2 sachet ng ating soup base. Tapos, haluin lang po natin itong mabuti para ma-dissolve po yung ating pinaka-soup base at maluto po yung corn. Hintayin lang din po natin itong kumulo at mamaya-maya po ay ilalagay na din po natin at isusunod na din po natin yung ibang ingredients. So this time, we're going to add our sotanghon noodles. So, ginunting ko na po ito para hindi po ganong mahaba. At isusunod na din po natin, syempre yung ating pong shabu-shabu meats. Tapos ang onion. Isusunod na din po natin yung ating crab sticks. At pagkatapos po nito, cover lang po natin, then let it cook po for about 5 minutes.
ngayon po ay ilalagay na din po natin yung ating gulay para po mabalance po ang flavor ng ating sabaw. So once po na masawsaw na po natin yung ating gulay sa hot broth, they will begin to wilt po, no? At pakuluan lang po natin ito ng another 2 to 3 minutes. Pwede po pala kayo magdagdag ng yellow corn ha, if you have that available. Tapos, pwede nyo din pong lagyan ito ng broth cubes para po pantimpla po ng ating shabu-shabu. Yan, kumukulo na. So, ayan po, yung my way of cooking shabu-shabu. So, simple lang po, tsaka so easy, diba? Wag na po natin gawing komplikado pa. So, just dump in po yung mga ingredients, then timplahan. So, the important thing is that yung flavor po, or yung kanya pong broth, kailangan po tasty. So, make a good soup, then it's perfect. For a cold and windy weather, it only means one thing. It's a hot pot season. Kaya gumawa na din po kayo ng shabu-shabu and enjoy with your family. There you go. Our hot pot Filipino style is already done. If you like this recipe, just like this video and please don't forget to subscribe to this channel. Ako pong muli si Lori Hermosilla na nagsasabing ang mga bagay-bagay ay napag-aaralan yan. Basta may tiyaga ka lang. Thank you so much again for watching and I'll see you again on my next video. Bye!